So, ito yung aming laundry room. Ayan ang mga washing machine. So, magkasama na yung, dito yung washer. Ito yung dryer. So, makikita nyo yan, washer and dryer. So, napaka-high-tech ng mga machine na to kasi. Ayan, so per load, yung babayaran lang ay $1.75. And then for dryer, $1.50. Tapos dito, maghahanap ka lang, isa-set mo lang siya kung power wash, normal aids, and temperature and extra. So, yan. I'm waiting. So yan, babalikan natin yung iniwan nating labahin kanina kasi medyo matagal yon, kaya babalik tayo para tingnan kung tapos na ba yung ating sinalang kanina. So yan. So bago ka makapasok, syempre kailangan meron kang hawak na chip kung saan itatap mo yan dun sa pinto para bumukas. So kapag ka na-click na yon, ayan na. Bongga. So tignan mo lang kung yung iyong iniwan kaninang laundry ay okay na ba or tapos na. So meron tayong pang wash and pang dryer. Kaya habang naghihintay ka, pwede ka rin tumambay dyan. Kung meron kang gustong gawin or bantayan mo yung nilalaban mo, pwede ka naman dyan magstay. Tapos meron tayong wash area kung saan pag gusto mong laban yung mga lalagayan mo, pwede rin. So lahat ng mga yan ay nandito na. So napaka-convenient talaga nitong place na to. So, ito yung aming laundry room. Ayan ang mga washing machine. So, magkasama na yung, dito yung washer. Ito yung dryer. So, makikita nyo yan, washer and dryer. So, napaka-high-tech ng mga machine na to kasi. Ayan, so per load, yung babayaran lang ay $1.75. And then for dryer, $1.50. Tapos dito, maghahanap ka lang, isa-set mo lang siya kung power wash, normal aids, and temperature and extra minutes. So, yan. I'm waiting. Ano nga ba? Yan, gamitin. So, ito, meron kaming card. Ito yung wash card. Kung saan itatap mo siya dyan. Tapos, ito yung mga amount na babayaran mo. So, digital na siya. So, mag-choose ka lang dito pag-dryer. Is it heavy or normal lang or delicate? So, okay, kapag medyo manipis yung mga damit. Tapos ito, yung sa normal, so yung mga normal ano lang ng damit, kapal ng damit. So, kapag naman, halimbawa wala kang card na ganito, so i-download mo lang yung app na yan. So, yan yung wash app. Kita mo na dyan yung paano siya gawin para magamit mo siya dito sa ating machine. Kasi kahit phone lang yung gamit mo, tap mo lang siya dyan, and then pwede mo na siyang magamit. So, yan. Wala nang hassle. Lahat ay napaka-convenient. Kaya napakaganda ng place na to. So, laundry day. Today is the laundry day. 9 minutes pa yung natitira sa ating laundry, sa dryer. So, pwedeng bumalik muna sa para kung mayroon ka mang gustong gawin, maglinis, magluto, iwan mo lang siya dyan. So, pwede naman. Yan. Kasi kung saan din siya mawala. Kaya, yan. Wala na makakabukas. So, hindi mo siya magpapasok kapag wala kang chip. So, ito yung chip na yun. Napakalapit lang. Kaya,